Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, para mo ng awang ilayo sa amin araw-araw ang lahat ng mga sumasalungat sa amin at humahadlang lang upang ang aming buong katauhan ay magkaroon ng kalayaan para kusang sundin ang iyong kalooban. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa, klat Ang diwa ng karunungan ay matalino at banal. Iisa ang kanyang kalikasan, ngunit napagkikilala sa maraming paraan. Siya'y dalisay at walang katawang material at malayang magparot pa rito. Malinis, nagtitiwala at di maaaring mapinsala. May bigin sa mabuti matalas at di malulupig. Ang karunungan ay mapagkawang gawa, mabait, matatag, tiyak, hindi nababalisa, makapangyarihan, at nakikita ang lahat ng bagay. Ang karunungan ay laganap sa lahat ng biwang matalino matalas at dalisay. Pagkat ang karanungan ay mas maliksi kaysa damdamin at dahil sa kanyang kadalisayan, siya ay laganap sa lahat ng bagay. Siya ay tilamsik ng kapangyarihan ng Diyos, maningning na silahis ng kanyang kaluwalhatian, kaya walang marumi na makalalapit sa kanya siya ay sinag na walang hanggang liwanag salaming kinakabakasan ng mga gawa ng kabutihan ng Diyos bagamat nag-iisa ang karunungan magagawa niya ang lahat ng bagay at bagamat siya hindi nagbabago nababago niya ang lahat ng bagay sa lahat ng salinlahi, siya'y lumalaganap sa mga banal. At na mga ito'y ginagawa niyang mga propeta at mga kaibigan ng Diyos. Walang pinakamamahal ng Diyos na higit pa sa mga tao nawiwili sa karunungan. Ang karunungan ay mas maganda kaysa araw higit ang kagandahan kaysa mga bituin at higit pa sa liwanag. Sapagkat ang liwanag ay ng dilim, ngunit ang karunungan ay di ng masama kailanman. Ang lakas niya ay abot sa lahat ng sulok ng daigdig at maayos na pinamamahalaan ang lahat bagay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Walang hanggang po ang Diyos. Salita mo'y tumutubos. Walang hanggan po ang Diyos. Salita mong tumutubos. Ang salita mo o poon, di kukupas walang hanggan. Matatag at di makilos sa sarok ng kalangitan. Walang hanggan poong Diyos, salita mong tumutubos. Ang taglay mong katapatan ay hindi na magbabago. Ang likha mong daigdig matatag sa lahat ng dako. Walang hanggan poong Diyos, salita mong tumutubos. Hanggang ngayon ay matatag pagkat ikaw ang nagutos. Alipin mo silang lahat at sa iyo'y naglilingkod. Walang hanggan po ang Diyos, salita mong tumutubos. Ang liwanag ng turo mo'y nagsisilbing isang tanglaw. Nagbibigay dunong sa pahat ang karanasan. Walang hanggan po ang Diyos, salita mong tumutubos. Sa buhay ko'y tumatanglaw ka at ako'y pagpalain at iyong mga utos ay ituro mo sa akin. Walang hanggan poong Diyos, salita mong tumutubos. Upang pangako ay magpuri, ako ay bigyan mo ng buhay, matulungan nawa ako ng tuntunin mo at aral. Walang hanggan poong Diyos, salita mong tumutubos. Magsitayo po ang lahat.

Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, si Jesus ay tinanong ng mga pariseyo kung kailan itatatag ang kaharian ng Diyos. Sumagot siya, ang pagsimula ng paghahari ng Diyos ay walang makikitang palatandaan at wala rin magsasabing nagsisimula na roon o rini eh, sapagkat ang totoong nagsisimula ng maghari ng Diyos sa puso ng mga nananalig sa Kanya. At sinabi niya sa mga alagad, Darating ang panahon, hahangarin ninyong makita ang isa sa mga araw ng anak ng tao. Ngunit hindi ninyo makikita iyon. At may magsasabi sa inyo, naroon siya o narini siya. Huwag kayong pumunta upang siya'y hanapin. Sapagkat pagsapit ng takdang araw, ang anak ng tao'y darating na parang kidlat. Ngunit, kailangan munang magbata siya ng maraming hirap at itakwil ng mga tao sa ngayon. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isusa Binabati din natin ang mga nasa online, lalo na po may sakit at nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na naisumama sa pagdiriwang ng misa dito sa ating simbahan sa Quiapo, sa Basilika Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Kaharian ng Diyos. Ito ang pinag-uusapan sa Ebanghelyo ngayon at tinatanong ng mga pariseyo kay Jesus sa Sareno, kailan ba magsisimula ang kaharian ng Diyos? Kailan ba darating ang kaharian ng Diyos? Sapagkat sa kanilang pagkakaunawa, ang kaharian ng Diyos ay darating sa wakas ng panahon upang sila mga Hudyo ay palayain gawing makapangyarihan muli iligtas ng Diyos Opo naniniwala din tayo sa wakas ng panahon muling magbabalik ang Panginoon para itatag ang kaharian ng Diyos ngunit mga kapatid nais ding ipaalala ni Jesus sa sareno na ang pagsisimula ng pagtatag ng kaharian ng Diyos ay hindi mag mangyayari sa dulo ng panahon ang simula ng pagtatag ng kaharian ng Diyos nangyayari na ngayon Opo ngayon. Papaano magsisimula ang pagtatag ng kaharian ng Diyos kung hinahayaan natin maghari ang Diyos sa atin. Ang kaharian ng Diyos ay hindi isang isang lupain. Hindi ito isang bansa katulad ng kaharian ng Inglaterra, o kung ano mang lugar na may hari. Hindi tayo nag na tayo'y lilipat lang sa isang lugar. Sabi nga ni Papa Benedicto, ikalabing anim, ang langit hindi lugar. Ang langit ay ang buhay na kaugnayan kay Jesus. Ang kaganapan ng ugnayan kay Jesus. At ang ugnayan kay Jesus, hindi mangyayari sa wakas. Ngayon pa lang, sinisikap na natin magkaroon ng ugnayan kay Jesus. Kung kaya ngayon pa lang nangyayari na ang kaharian ng Diyos. Pag tayo'y nagsisimba, sinisikap natin Maghari ang Diyos sa atin. Kaya nga tuwing Biyernes, lagi kong sinasabi sa mga deboto, pag nagsisimba tayo, buong-buo ang isip natin, puso natin sa misa. Hindi tayo nagnonobena, nagro-rosaryo o nagdadasal habang nagmimisa. Sapagkat pag nagmimisa tayo, hinahayaan nating maghari sa atin si Kristo. Hindi dasal natin. Hindi isip natin kung hindi ang dasal ni Kristo, ang iniisip ni Kristo, ang pinapatuloy natin sa atin. Yun ang ibig sabihin na nagahari ang Diyos sa atin. Hindi tayo ang nasusunod kung hindi si Kristo. Kaya pag misa, Si Kristo ang naggagabay sa atin. Hindi yung sinasabi natin. Hindi yung dinadasal natin. Kaya sa labas, hindi yung gusto natin. Hindi yung diskarte natin. Dahil kung tunay na nagahari si Kristo sa atin, nagpapaubaya tayo sa Kanya. Sumusunod tayo sa Kanya. Nagkakaroon siya ng puwang sa atin mapadasal sa simbahan, mapa sa mga desisyon sa buhay sa labas, hindi tayo ang nasusunod. Hindi tayo ang nagdidikta. Si Kristo. Yun ang ibig sabihin ng kaharian ng Diyos. <laughs> Kaya't ipagdasal natin sa misang ito, mga kapatid, tunay na maghari si Kristo sa atin. Sa isa pang linggo, ipagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ni Kristong Hari. Madaling magpaskil ng larawan ni Kristong Hari. Mara, madaling sabihin, Viva Cristo Rey! Pero ang tanong, tunay ba siyang nagahari sa buhay natin. Tunay ba siyang nasusunod sa buhay natin? Kung papaano nilarawan sa unang pagbasa, napakaganda. Ano ang karunungan? Ang diwa raw ng katarungan, matalino at banal, dalisay, walang material, malayang nakapagpaparoon at parino, malinis, nagtitiwala, at di maaring mapinsala. Inanyayahan ko kayo, balikan niyo yung unang pagbasa. Napakayaman, napakaganda ng sinasabi tungkol sa karunungan, mapagkawang gawa, mabait, hindi nababalisa. Ang taong may karunungan, ayang taong pinagaharian ni Kristo. Kaya't ipagdasal natin ang bawat isa, maghari nawa. Kaya nga't mamaya dadasalin natin, mapasa amin nawa ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Kapag yan daw, araw-araw nangyayari sa buhay natin, hindi na tayo kailangan mag-alala sa wakas ng panahon sapagkat pagdating ni Kristong Hari, matatagpuan natin bahagi na pala tayo ng Kanyang kaharian. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong kapatid, manalangin tayo ng may ganap na pananalig sa Panginoon ng buhay na naghihintay sa atin sa dulong hangganan ng daan ng buhay. Ang ating tugon, sumaamin nawa ang iyong paghahari, Panginoon. Sumaamin nawa ang iyong paghahari, Panginoon. Ang simbahan, naway palagi ang ihanda ang mga tao sa pagtanggap kay Kristo sa kanyang pagbabalik, manalangin tayo. Sumaamin na wa ang iyong paghahari, Panginoon. Sa pagpapasyang kumilos para sa katarungan at kapayapaan, ang mga Kristiyano naway pagbuklurin ang lahat ng tao nang sama-sama sa pananampalataya at pag-aasa at ihanda sila sa muling pagdating ni Kristo, manalangin tayo. Sumaamin nawa ang iyong paghahari, Panginoon. Ang mga trahedya gawa man ng tao ng, o ng kalikasan na hindi magpaligalig o magpahina ng ating pananampalataya, manalangin tayo. Sumaamin nawa ang iyong paghahari, Panginoon. Ang mga may sakit naway no, tanggapin si Yesus sa kanilang mga puso at makita siyang kasakasama nila sa kanilang dinaranas na mga pagsubok, manalangin tayo. Sumaamin nawa ang iyong paghahari, Panginoon. Iyong mga yumao, naway no, mapalaya mula sa mga suliranin ng mundong ito at lumigaya sa walang hanggang kapayapaan, manalangin tayo sumaamin nawa ang iyong paghahari, Panginoon. Tahimik natin ngayong ialay sa Diyos ang iba pa nating mga kahilingan. Patuloy nating ipagdasal ang kapayapaan sa Israel. Pagdasal natin si Father Nanding Carpio at lahat ng mga may sakit. Ama naming nasa langit, lagi kang malapit sa amin. Alam mo ang aming mga pangangailangan higit pa sa aming pagkabatid. Tulungan mo kaming maging mulat sa iyong presensya ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Christify the gifts we bring to you. Bounty of the earth, receive anew. Take and bless the works of our hands. Christify these gifts as your command. Sun and moon and earth and wind and rain, all the worlds containing every grain, all the thoughts and dreams of humankind. All we are, we bring as bread and wine. Pag sita na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatido pang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang paghahain ng mga natitipon dito upang ang aming ginaganap na pag-aalay ng sarili ng anak mo ay aming pakinabangan sa kanyang pamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng su Kristo na aming Panginoon utang na loob ang nagbubunsod upang gunitain ang kamatayan niya para kami buhayin. Pagtitiwala ang sanhi ng ligayang di malilimot sa pagkabuhay niyang sa amin kaloob. Pag-asa dahilan ng pagiging handa para sa pagbabalik niyang totoong dakila. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banalikaw ang bukal ng Tanang Kabanalan, Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisa ang kusang loob na maging handog, kinawa niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati niya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na yahandog para sa inyo. din naman nang matapos sa ngapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli ka niyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito tinumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago't walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pagkalaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay na iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyon tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan at tumayo sa harap mo para maglingkod sayo, sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria, ina ng Diyos, ng kabiak niyang pusong si San Jose, ni San Juan Bautista, San Gertrudes, at lahat ng mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-dugod sa iyo may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sama-sama tayong tumawag sa ating Ama sa langit. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang alam mo. Mapasa sa amin ang kaharian mo. Sundin, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng, ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at, at iadya mo kami, kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami kami adya sa lahat ng masama. Pagkaloba ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan at pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, Maawa ka sa amin, kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isokristo, ang ating Hari at Hukom, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. Isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Dios, Diyos, ikaw ang laging hanap. Loob ko'y ikaw ang tanging hangad na uuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal nang makita ko ang iyong pagkarangal. Dadalangin ako nakataas sa aking kamay Magagalak na aahit na ang papuring ialay Gunit ako'y ikaw habang naihimlay Pagkat ang tu. sa twinay taglay sa ni ning iyong mga pakpak umaawit akong buong galang Announcement. Available pa rin po ang ating mga All Souls envelopes sa mga nagnanais. Maari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Mga paalaala sa mga nagsisimba, pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanaw naming utang na loob ang banal na pakikinabang at iniluluhog namin ng Espiritu Santo ay mag-umapaw sa kalooban naming kanyang tinitigib ng iyong kadakilaan upang ang iyong kagandahang loob ay manatili sa amin palagian sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Patuloy nating ipagdasal, lalo na ang mga mahal na yumao na ipinagkatiwala sa ating ipagdasal dito sa Kiyapo. Panginoon namin Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkabit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila'y maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silaya ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Salamat po sa pagpunta nyo dito sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa Misa at sa lahat ng mga tumutulong sa simbahan. Sa inyong pamisa, love offerings, online donations, sa mga tumutulong po sa pagpapaayos, paglinis at mga gawain sa simbahan. Marami pa po tayong dapat gawin bilang paghanda sa deklarasyon bilang pambansang dambana. Kaya salamat po sa mga tutulong pa at sa mga nagdadala po dito ng bigas, delata, noodles, ayuda para sa ating mga kapatid na ngailangan. Ngayon po, ginaganap yung ating I Thursday, ang feeding program ng Simbahan ng Kiapo para sa mga taong nasa lansangan. Salamat po sa inyong kawanggawa at pagtulong. Ang debosyon natin sa poong nasareno, ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Ang kaharian ng Diyos nagsisimula na ngayon. Kung hahayaan natin si Jesus Nazareno ang tunay na maghari at masunod sa ating buhay, tunay tayong handa sa kanyang pagbabalik. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Yesus sa sareno. inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pagibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na susumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan na tanggapin ng kasagutan ng mayutang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglay ang lakas at biyaya ng poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nostro Padre Jesus, nasareno, sinasambakan namin. Pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan na sa ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal ka amin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilulwalhati ka Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilulwalhati kanami